So, ayun, mag-vlog ako. Char, mag-vlog. Pasensya na, stress and haggard. So, kanina, pumunta ako ng mga 4 na malls and went to different stores para maghanap ng malaking whiteboard. Kasi, yan, meron akong dalawang maliliit na whiteboards but I think it's not enough para mailagay ko lahat ng mga kailangan kong gawin. Ako sana ng whiteboard na kasya dyan. So, sinukat ko yan. With allowance, probably ang kakasyang size is 20 inches by 30. So, sabi ko, bibili ako ng whiteboard na around or at least 20 by 30 inches. Pero wala talaga. So, nag-start ako sa SM Cherry, Mr. DIY. Meron silang malaking whiteboard, pero sobrang laki. As in, lagpas ng 20 by 30. So, hindi siya kakasya dun sa area na yon na paglalagyan ko. And then, after that, pumunta ako ng Robinson's Metro East. So, yung National Bookstore doon, wala din silang whiteboard. As in, wala silang whiteboard. Tapos, nagtanong na rin ako sa staff. Wala na daw silang whiteboard. So, dumiretso ako sa Ayala Malls Feliz. Tapos, dun sa Ayala Malls Feliz, dumiretso akong National Bookstore. Wala na rin daw silang whiteboard. So, chinek ko kung bukas yung expressions. Kaya lang, hindi ko alam bakit. Sarado yung expressions. So, nag-check din ako sa Mr. DIY doon. And, wala din silang malaking whiteboard. Puro maliliit lang kasi liliit nung currently na ginagamit ko. So, after Feliz, bumalik ako ng SM Masinag naman. So, sa SM Masinag, ayun, nagtingin ako. Meron silang whiteboard, maliliit din. Wala yung malaking hinahanap ko. So, sabi ko, okay, sige, mag-i-improvise na lang ako. So, yun yung gagawin natin ngayon. Good thing, sa SM Masinag, nakakita ako ng illustration board, 1/2. And tinignan ko yung dimensions ng 1/2. Sakto siya, 20 inches by 30 inches. So, ito yung binili ko. Tapos, syempre, DIY whiteboard na tayo. Kailangan natin ng plastic cover. So, 1 meter to. And then, kailangan din natin ng gunting. Ang kalat, diba? Gunting. Kakailanganin din natin ng double-sided tape. Nakalimutan ko ng tawag sa, sorry madumi, double-sided tape na to. Pero, meron siyang, tawag yung foam ba, ganun, basta yun. Tapos, you would need a permanent marker. Bakit kailangan ko ng permanent marker? Yung whiteboard kasi na gagawin ko, yan, dito dapat ang focus. Yung whiteboard na gagawin ko is calendar whiteboard. Basta makikita niyo end result later. And since wala akong pencil for the draft, I'll be using a pen. And needed natin ng ruler for the linings ng ating calendar whiteboard. And dahil nga ballpen ang gamit natin, we would need a correction tape pag nagkamali. Of course, failure is highly accepted. Highly talaga. And then, gagamit tayo ng glue stick. Ayan, binili ko yan sa Mr. DIY din kanina. Although, ginamit ko isa kasi nagdikit ako ng mga natatanggal na sticker dito sa pader. And, kailangan din natin ng posporo kasi wala akong glue gun. Taghirap tayo. And, yung candle. Ayan. Ayan. So, of course, una, babalatan muna natin tong illustration board. Babalatan talaga. I mean, tatanggalin natin siya sa plastic. So, ang hirap, wala kang phone stand. Ayan siya, tinanggal na natin sa plastic. Since whiteboard nga, itong white part na to ang gagamitin natin. Dito tayo gagawa ng draft ng ating calendar. So, ready? The pen and the ruler. So, magicin na lang natin. Tadaan! Umalis ka muna dyan. At ako'y nagsusukat. Tingnan mo, tuldok-tuldok pa lang na ilalagay ko. Gugulo ka na naman. Umalis ka. Larong ka na naman. 3, 2, Ito na ang first draft. Ang daming mistake, pero bago tayo mag-erase dyan, gamit ang ating correction tape, patungan muna natin ng permanent marker. Yan, para makita natin kung makikita pa ba yung mga mali-maling linya na yan. Okay? Tadaan! Ayan na ang ating calendar. Bakit blank? Siyempre, gagawin natin tong whiteboard eh.
Ayun, next with our whiteboard effect is putting a plastic cover over the illustration board. Tada! Nabalutan na natin. Ayan na, makikita nyo may glossy effect na siya. Let's try. Let me just get my whiteboard marker and an eraser. So, try natin isulat yung month. This month, dito sa taas, itong space provided. Nakikita niyo yung mga correction tape. Yan, mga lumagpas ako kanina. So, this month is November. Wala na palang ink to. Kawawa naman. So, magre-refill tayo mamaya. November. Tapos, lagay natin yung year dito. Okay, trial lang naman ito. Pwedeng burahin. 2021. Nasa isip ko 2020. Ayan siya. Pulubing nga lang kaya wala na pala tong ink. So, pirmahan natin. This is our masterpiece. So, burahin natin. Tapos, try natin isabit na doon. Burahin. Tingnan natin kung hindi siya pangit tignan pag nagbura sa plastic cover. Ayan. May dumi lang sa loob. Pero pwede naman yan linisin kasi yung pagkakadikit ko na itong plastic cover, I applied yung natutunan ko dati sa TIPQC library. Yung nagbabalot ka ng libro tapos hindi mo ididikit dun sa mismong cover ng book. Para daw kapag inalis, sorry, ang hirap mag-video kasi nga one hand tayo eh. Para daw pag inalis, hindi madadamage yung book. Ito, at since nasa taas ako ng kama, kailangan kong bumaba. Diyan ka muna. Tapos baba tayo. Baba. May dumikit atang plastic cover sa pet ko. So, baba tayo and tchadan! Kalimutan ko yung glue stick, yung kandila, at saka yung posporo. Tirik na tayo ng kandila. Halatang kanina pa to. Kasi halos maubos na yung posporo. Ayan. Tapos ito yung glue stick na ginamit natin kanina. Oh, laglag pa. Okay, mag-focus ka dito. Yan. Dumi ng kamay ko sa pentel pen yan. Ayan guys, so ayun na, naiwanan po pala yung kalendaryo maliit sa taas. Pinagayahan ko. Pero anyway, ayun na siya. Uy, buwa ka muna dito. Wait lang, pause muna natin. Ayan, so ulit. So ayan na siya. Ayan, November 2021. Ayan. So medyo nagsishadow lang siya kasi nga nakaangat yung plastic. Pero pag tinulak mo naman, nawawala yung shadow. So, normal yung shadow. Tapos, ayan na siya. So, for us, kailangan nating mag-refill ng ating ink ng whiteboard marker. Lumang-luma na to. Diyos ko, 2019. School year 2019 pa na-release sa amin to ng school. And, sobrang kuripot ko. Hindi ako bumili. Kasi may mga natira pa naman akong ink na ipang re-refill dito. Pero anyway, ayan na nga yun. So, try nating burahin yung word na reminder sa eraser ko. Kung pangit ba siya tignan or what kapag nagbura. So, ayun, ay hindi naman malinis siya. Maliban sa mga mga alikabok na nasa loob. Ayan, yung alikabok. Pero lilinisin ko yan. Ay, hindi pala alikabok yan. Pero nasa labas. Basta ayun. I'm so satisfied. Thank you so much. So, ayun lang.